Pak! Huwag ka babay. Puntahan natin ang gumuhong lupa. Oo. So sa pinakita kong video kahapon, yan dyan, talagang balot na balot ng fog. Wala tayong makikita. Lahat dyan, zero visibility. So fog lahat yan. Oo. Fog talaga lahat yan kahapon. At saka, ito yung ating bahay kubo. So, sinadya ko talaga na maliit lang ang itatayo kong bahay kubo dito kasi alam ko kung gaano po kadelikado yung lugar. Kaya ayan, minabuti ko na siya talaga na maliit lang muna. Kasi kailangan pa natin i-observe ang lugar. Dito yung bahay malabo, Day. Malabo? Okay lang yan, Day. So, yung bahay kasi namin dati doon, oh. Doon nakita niyo yung green na yan. Diyan yung bahay namin dati. At saka dati balot na balot pa ito ng mga maraming kahoy. Ngayon ay alam na natin na ginawang charcoal, ginawang uling yung mga kahoy kaya gumanti yung kalikasan. Kaya kailangan natin ibalik ulit ang kagandahang dulot ng kalikasan. Okay lang yung ano natin. Okay lang yung video natin, hindi malabo kasi sa ngayon is medyo mahina pa yung internet or mahina yung signal kasi kakabalik lang ng ano ng magandang panahon. So gumanda ulit yung panahon, makikita ulit natin yung mga bulubunduking bahagi. So okay lang yung ano natin, yung video natin. Oo. So yun, isa sa mga plano ko talaga sa lugar na ito ay sa parting ito dito mag-ipon ako ng pera para patayuan ko siya ng magpapagawa ako dito ng swimming pool dito. Pero sa nangyari kahapon na may pagguho, gumuho yung lupa diyan sa baba. Siguro ano muna yung plano kong swimming pool. Kailangan ko muna siyang i-hold. Oo. Ipapakita ko yung ano ha. Ipapakita ko yung palagyan ko ng swimming pool. So yan, so yun yung bahay kubo, no? So sa bandang ito, palagyan ko sana ng swimming pool dito. Kasi pag may swimming pool dito, napakaganda because sa likurang bahagi, makikita mo yung bundok, ayan. Tapos dito naman sa front naman na bahagi, ayan, makikita mo yan. Nakita mo ang kagandahan, ayan. So diyan papagawaan ko sana ng swimming pool diyan. Pero hindi na muna maituloy kasi kailangan ko munang unahin ang safety and security. So pupuntahan ulit natin yung nangyayaring gumuhong lupa. Tapos sa bandang ito naman ay makikita mo yung yan. Tapos ayan, tumunog yung mga tikling. So dito ako dadaan. Nasa kabilang bahagi tayo, no. Tapos nandiyan yung gumuhong lupa. Nakita niyo yan? Nandiyan yung gumuhong lupa.
So nandun yung aking bahay kubo. Kita nyo. Tapos yan yung gumuhong lupa. Ayan, nakita nyo yan. Subuti na lang yung move ko or yung gagawin kong yung iniisip ko na kailangan ikukontor ko siya. At noong time na pinakita, nagla-live ako, tapos nakakita yung mga taga Department of Agriculture, especially si Didit Dait, yung Department of Agriculture from Minglanilla, nag-ano siya sa akin, nag-message siya sa akin na, Ate Cha, pupuntahan ka namin, tuturuan ka namin paano mag-contour. Kasi nakita nila gaano ka-slope yung lupain namin dito. So ayan, pinuntahan nila ako dito at nag-meeting kami. Ayan po, at yun po, na-realize, na-materialize yung ating pag-contour sa lupa. So, it's not too late. It's not, ayan o, yung mga tinanim nating ano dyan, mga madidikakaw ay naano na yan, na nabubuhay na siya, nagsimula na siyang mag-buds. Oo. Tapos yun nga lang. And then, kahapon, biglang bumagsak yung malakas na ulan, siguro mga isang oras yun. At sabi ni Barbie Rider, ano daw yan, nangyari ang lupa na yan kasi may buhawi na tumama. May buhawi na tumama dyan, at saka that's the reason why gumuho, nag-ano. Wala pa si Nonoy Dong? Tuas Bungyas? So yung kalabaw ni Nonoy Toroy, ayan, si Dudong Libi ang nagtugway kasi si Nonoy Toroy ay nasa Bungyas pa kasi hubog, lasing kagabi. So buti na lang yung kalabaw ni Nonoy Toroy wala doon, kasi pag siguradong nandun ay kasahos na karon. Kasi ayun o, tapos pagkatapos niyan meron pang maliit doon na nagsimula na ding anon mag landslide doon o. So ayan, kaya saban yung sa plano ko sa parting ito, this one or dyan o dito, patayuan ko siya ng bahay kubo. Patayuan ko siya ng bahay kubo kasi dito ko ilalagay or dito ko patulugin yung gustong magpunta dito. Pero ika-cancel ko lang muna para po sa safety ng pangkalahatan. Kasi diba, kailangan na natin kailangan natin magiging mag-advanced thinking tayo. Oo. So, yun. Ang plano ko talaga dyan sa tuktok ng bundok na yan is gagawin ko siyang parang mini resort. Patayuan ko ng swimming pool. Ayun. Swimming pool. Tapos sa bandang ito, kasi maganda ang tanawin din dito kasi may karabaw grass dyan at kitang-kita sa bandang doon. Patayuan ko dito ng mga bahay kubo. Kasi sa mga gustong mag-overnight dito, pwede silang matulog. Pero sa ngayon, cancel all hope. I-hold ko muna yung plan na yan. Kasi hihintayin muna natin na malalaki yung mga kahoy na yan. At hindi lang po, sabi ni Didit Dait, hindi lang madidikakaw ang itanim natin. Magtatanim din tayo ng mga marberry. Magtatanim din tayo ng mga dwarf coconut. Kasi meron akong seedlings ng dwarf coconut galing doon sa bayan namin. Oo. So kaya, prevention muna. Bago ko maipa sa katuparan yung mga plano ko sa bukid namin, kailangan prevention muna ang gagawin natin. Prevention of soil para hindi siya mag-erosion. Kasi yung bukid na talaga namin maganda kung sa maganda. Pero yun nga, sa ngayon, sa nangyari as early as now na merong mga pagguho ng lupa dyan, it is a sign na ano muna natin, kailangan muna natin yung move natin, i-divert muna natin into protection sa lupa. Kasi ayan o. At saka maganda kasi dito, kasi ayan o, pwede ditong mag-camping. Kasi ayan, yung karabaw grass dyan. Oo. Ang ganda dyan. Tapos dito pa sa likurang bahagi na to, sa amin pa rin ito. This part here, mas ano din dito kasi slope na slope. Paanuhin ko pa, pataniman ko pa rin siya ng, patataniman ko pa siya ng ikukontor ko din siya ng ano, ng madidikakaw. Tapos pataniman ko siya ng niyog. So ayan, makikita mo yan, ang ganda. At sa bandang doon,
sa doon, meron doong malaking kahoy na I am planning na papagawa ako ng treehouse, pero wag na lang kasi sabi nila may engkanto daw dyan. Oh, itong lupa ay namin. Actually, yung sinasabi ko sa inyo, hindi ito sa amin eh. Ito lang yung share namin. Meron kaming share dito, mga 1 hectare. 1 hectare. Dahil kami ang nag-alaga sa lupaing ito. Siguro mga 45 years now or 40 to 50 years now. So ito yung share namin. Finight pa ito namin sa Department of Agrarian Reform. At sa bandang ito, ito yung binigay nila sa amin. Tapos binili ko na lang yung papunta doon. Malaki-laki yung lupang to kasi mga almost 5 hectares to eh. Kaso lang, napaka-slow. Hanggang doon pa yun eh. May ano doon, may falls doon. Napaka-slope lang ng lupa. Maganda dito. Pero kailangan yun. Hindi ko naman, yun nga, yung ibang ano dito, yung ibang kahoy ay pinutol kasi inuling. O ngayon, ayaw ko talaga. Sabi ko, no. Hindi ako papayag na puputulin niyo yung mga kahoy dyan. Kasi kawawa yung lupa namin. Yung lupain pa naman namin na nasa bulubundoking bahay. Kaya ito, kinaingin to eh. Kinaingin to na ni Ninoy Toroy, pero I stop it. Na-stop ko siya na ikakaingin para yung tawag dun, ni-stop ko siya kasi kawawa yung lupa pag patuloy ikakaingin. So ayan, kakaingin yan dyan, kinakaingin yan. Ang lupa kasi pag ikakaingin mo, diba, tamnan mo ng corn. Tapos pagkatapos ng corn, taniman mo ng i-double crop mo. Wala nang mag-ano sa lupa. Wala nang mag-prevent sa lupa. And Brandy, baby. Baby, saan yung mga kapatid mo? So yun. Kaya, divert mo na yung plano natin from itatayuan natin ang mini resort to tataniman muna natin ng mga kahoy or mga yung kahoy na mamumunga or basta ang gusto ko ano, coconut, kasi ang coconut dito ay talagang ang coconut lang at mabubuhay dito at saka Madre de Cacao. Yung mga jackfruit hindi magtatagal kasi yung klase ng lupa dito kasi is para siyang para siya anong tawag sabi ni Didit Dait, yung klase ng lupa dito para siyang sand. Para siyang sad na ang bilis niyang matuyo pag summer. So, it's not good for fruit-bearing trees. Ang maganda lang talaga dito na kahoy is Madre de Cacao. Yung lupa namin dito, hindi siya fertile. Hindi siya fertile. Yung view lang. Yung ang kagandahan lang talaga dito yung view. Sobrang nasa tuktok kasi ng bundok eh. The view is very amazing. Makikita mo from end to end. Ayan o. Tubura na yan dyan. Ayan. Tubura na yan dyan. Tapos doon so good. Tapos ayan. So yun. At syempre, unti-unti natin yung mga plano. At unahin natin. Agay! Hapit ko na slide. Unahin natin ang pag-protect sa lupa. So ayan yung aking aso. Bibi, Abiel, Bibi, this is Whitey. Yan. Balik ulit tayo dito. At dito naman sa kabila, yung boundary ng lupa namin, ito yon, ito yung boundary. Yan. Tapos, yan yung kabilang bahagi. Yan yung likuran bahagi. So, dyan, sa likod ng bundok na yan, yung pinakatanyag dito sa amin na Mount Capayas na maraming turista ang nagsipuntahan dito. So yan, dito nga sana sa bandang ito patayuan ko ng swimming pool, maliit lang na swimming pool na para sa mga ating mga kaibigan na magpunta dito, meron mai-enjoy sila. Pag may swimming pool kasi dyan, no, tanaw na tanaw niya yung
mga bundok yan. Sobrang ganda. Kaso, kailangan muna natin i-hold ang planong yan at unahin natin ang pag-protect sa lupa. And thank God, it's a sign kahapon yung umulan. Tapos, yun nga, so kailangan natin i-protect ang kalikasan sa pamamagitan ng pagtanim ng mga kahoy. Kasi hindi lang ito, ipiprepare ko ang lugar na ito para sa aking mga kamag-anak, sa aking mga kaibigan na gustong magpunta dito. So abangan ninyo kasi si Barbie Rider ay nag-ready na naman siya para sa kanyang another virtual concert. Mag-virtual concert ulit si ang ating Barbie Rider. Yan, nag-ready siya. Naglampaso muna siya sa aming room. Pa! Kagwafa! Tapos na siyang maligo. Ako mamaya na. Asa mo ka mag-set up dahil sa imong kuan? Concert scene. Ay, doon siya mag-ano. Dahil yung concert mo, dahil ano lang, kailangan hindi abot ng isang oras. Kasi pwede kang gumamit ng code doon sa bahay ko bo. Kasi hindi na kasi mahina yung ano doon. Code ang gagamitin mo. Code ang gagamitin mo dahil. So ayan, sa mga nagtatanong, kailangan mo lagi ng gibuwa diha, dahil mga suka. Para maslong. Ah, okay. Sa mga nagtatanong po, ayan, yung ginagamit naming wifi dito sa bukid, it is galing po yan kay Happy Ann TV, yung asawa niya. Meron po tayong antenna dyan sa taas. And then, itong ano natin, itong poste natin, bakit mahaba siya? Kasi nga dito, slope. Tapos, ito yung aking mga alaga. Yun yung antena natin para meron tayong wifi dito sa bukid. So dito sa bukid namin talagang maganda. Oo, maganda kasi meron ng signal. Oo, kung gusto mong kumontak, kung nandito ka, kung gusto mong kumontak sa mga kamag-anak mo through social media, yes, ma-updated ka sa mga news o anywhere in the world. Kasi meron na talaga siyang wifi. Pero yun nga, kailangan natin. Maganda siya, gawing swimming pool. Yes, gawing swimming pool ang mga. Hindi, ano ko muna yun. Unahin ko muna ang pag-protect sa lupa. Okay? So yan po, and thank God. Pinaano kami, pinalayo niya kami sa kapahamakan. Kasi sabi ni Barbie, ano daw yung buhawi? O, subutin na lang yung buhawi na yun, hindi tumama dito sa bahay kubo. Kasi pag dito yung tumama, ay nako, talagang wasak. Wasak itong bahay kubo. Subutin na lang yung buhawi na yun, doon tumama sa baba at sa lupa siya tumama. So yun ang masasabi natin na dito sa ating buhay sa mundo, isa lang po ang nag-control sa atin, yung Panginoon. So kailangan lang tayong gumawa ng mga magagandang gawain para tulungan niya tayong maipahilayo sa lahat ng kapahamakan or maano tayo, tawag doon, we are hindi niya tayo alam ko naman na poprotektahan talaga tayo ng Panginoon basta buo yung paniniwala niya sa atin. So yun, at kailangan lang natin manirahan dito sa mundo na ayon sa kanyang, according to his will. So di ba? Ganoon. Oh, sa mga nagtatanong po, Leo Regidor, antenna installation pila ang cost? Leo Regidor, ang cost ko sa pagpa-install ko niyan is almost 500,000 pesos. Lahat-lahat na labor kasi ang layo. Almost 500,000 pesos at inutang ko pa yung pera. Kasi inuna ko 'yan
Kasi kahit sa trabaho namin, hindi pwedeng wala kaming signal. At hindi lang yan, naisip ko din na makatulong ako sa mga tao dito para lalong-lalo na po sa mga estudyante. Because sa panahon ngayon ay talagang we need an internet connection anywhere. So yung nagastos ko dito almost 500,000 pesos at nangutang ako, yung ipon ko at saka hindi pa sapat yung ipon ko, nangungutang ako sa bangko para meron tayong maipagpatayo dito. Kasi hindi biro ang magpatayo ng ganito. Kasi kailangan meron ka talagang budget. So buti na lang nandyan sila si Happy Ann TV para ay gabayan nila ako sa proyekto kong ito. Thank you so much, Happy Ann TV and the family. So maraming salamat, Dayladen, sa lahat po ng nag-follow sa akin on my Facebook page. 1 million na po tayo. We are 1 million plus na and still counting. Thank you so much. God bless you more. To God be all the glory. So ayan, sa mga nagtatanong, magkano ang nagastos ko sa pagpatayo ng antenang ito? Almost 500,000 pesos. Kasama na lahat, materials, labor, and everything. So ayan, at syempre, hindi naman ako nagsisisi kasi syempre meron tayong ang importante dyan is magagamit natin, pangalawa makatulong po tayo sa ating kapwa, and yes, nakatulong po tayo dito lalong lalo na po sa pag research ng kanilang mga modules, at syempre kami na rin yung trabaho natin na nasa social media. Okay. At ngayon, para meron tayong ano, para babawi natin yung gastos natin, syempre inano ko din ito. Dati, ginawa ko, dati, 7 pesos yung hourly. Na, kasi code. Para maka-access sila sa wifi, kailangan nating mag-generate ng code. So, yung code na yon ibebenta natin for 7 pesos. 7 pesos per hour. Pero ngayon, ginawa ko siyang 8 pesos kasi inano ko na doon kay Agoy Maritis. So doon na, kasi palagi kaming wala dito. Or hindi palagi, minsan sa isang week wala talaga kami dito ni Barbie. So yung lahat ng mga code na yan ay doon ko na inano kay Agoy Maritis para si Agoy Maritis na yung magbebenta ng code sa mga gustong gumamit. At I guess ginawa ko siyang 8 pesos para makatulong din ako kay Agoy Maritis. At siguro yung 8 pesos na yon, it's okay lang yon, maka-access sila ng wifi isang oras, di ba? Okay lang yun, no, ang 8 pesos. At saka meron naman tayong mga promo na ibibigay sa mga estudyante. For example, last December, so birthday ko last year December, so buong month ng December ililibre ko sila. Bawat estudyante or bawat gagamit ng wifi, ililibre ko sila isang code, isang araw or dalawang code ata. Basta gagawa ulit ako ng ganun, ililibre ko ulit sila. Basta maano ko, kasi meron kasi akong mga palatuntunin or mga regulations kung paano gagamit ng wifi. So meron tayo. And then kailangan, sabi ko, huwag niyo lang akong sawayin. Kasi pag hindi niyo ako sinaway or pag you are always following the rule, alam ko naman na bibigyan ko kayo ng mga palipay. So meron tayong mga rules dito, hindi ko lang makita kasi nilagay ni Barbie Rider yung aming sofa bed. So nandiyan yung mga rules. Tapos mga warning diyan. Leonida Juan, nagpataka ra kag ingon day. Sabi ni Leonida Juan, gumuho ang lupa. Dami naman donations niyan, yayaman kanyan. Hoy Ma'am Leonida Juan. Hindi po ako nanghingi ng donation. I am going to correct you, Ma'am Leonida Juan. At bakit ako manghingi ng donation, Ma'am? Oo, ikaw talaga, Ma'am Leonida Juan. Baka gusto niyo ibibigay niyo yung donation kay Ma'am Leonida Juan. Baka si Ma'am Leonida Juan ang nangangailangan po ng donations.
doon niyo po ibigay sa kanya. Ria de Mekais, ano yung palatuntunin? Eh, hindi pala palatuntunin, ma'am, regulations, mga law kung paano gagamitin ang wifi. So yun, natabunan kasi nilagay doon ni Barbie Rider yung aming sofa bed. So ang mga regulations dito, ang mga law paano gagamit ang wifi. Number one, kailangan pagpunta dito busog. Oo, hindi gutom. Kasi karamihan yung mga bata na pupunta dito, pagkatapos ng mag-module ay maglalaro sila ng mobile games. Kailangan busog. Oo. Number two, regulation. Kailangan pag nagpunta dito, magdadala ng power bank. Kasi malulubat sila. Oo. Malulubat sila, tapos syempre, ano yung gagamitin nila pag nalubat sila? Number three, kailangan hindi mag-smoking. Hindi mag-sigarilyo. Kasi ang sigarilyo ay makakasira yan sa ating kalikasan at makasisira yan sa ating kalusugan. That's number three. Number four, kailangan magpaalam. May ano ba dun? Kailangan, basta yun. Number four is social distancing. Social distancing. So ayan po, maraming salamat sa inyong lahat. Ina-update ko lang kayo. At yes, sino yung ano? Yes, Dai, terms and conditions pala. Terms and conditions pala ang tawag doon. At syempre, maraming, hello po Ate Rachel Mercado, Salvation Juod, maraming salamat sa inyo. Kasi, kayo po ang dahilan kung bakit umaabot na po tayo ng 1 million followers sa Facebook. Thank you so much. Meron ditong tanong, IC Mangalo, Ate Cha, ilan po ang internet speed ng wifi mo? How much po monthly, Ate Cha? Ang internet speed po namin dito, dear, is is 100 Mbps po ang kayang kunin ng tower. Live ako. Huwag tumawag kasi nag-live ako. At saka, oy, Dai, dil mabaga, Dai, tawag. Kasamok pa ni magsigig tawag, oy. Dili magsigig tawag kay nag-live ko. Dai, Dilma Bagaris Lady. Itong si Dilma Bagaris Lady, no, talagang mabait itong babae niyan. Dai, dalhin ko kayong dito, Dai, si Ayen Aguilar Baran. So, ayan, balik tayo doon, no. So, ang makukuha po ng ating tower is, or ating antenna is 100 Mbps. Yun yung kayang, ano, yun yung kayang makuha niya na signal. Tapos, nagbabayad po tayo ng 5,000 pesos monthly para ano, para sa yung binabayaran kong 5,000 pesos monthly, ano yan, sa maintenance at saka sa basta yun yung ano nila. Oo, hindi naman ako nagsisisi sa 5,000 monthly na yon, 5,000 pesos monthly na yon, kasi syempre kailangan kong meron naman tayong maliit na income sa pagbebenta natin ng code dito. So yun lang. And then aside sa tayo yung nagbabayad sa pag-install ng antenna na ito na almost 500,000 pesos, nagbabayad pa rin tayo ng nagbabayad ako ng 5,000 pesos monthly para sa maintenance and all. So yun, di ba? At kahit ano, kikita naman ako dito sa pagbebenta natin ng load na upload, pagbibenta natin ng code for 8 pesos an hour. So, diba? Thank you so much sa inyong lahat. Sa mga ano dyan, sa sino yung tawag doon na yayaman daw ako kasi manghingi daw ako ng donation kasi sa pagguho ng lupa. Oh my gosh! Oh my gosh, Manong! You are saying, hindi ko alam kung bakit so, okay lang yun kasi hindi naman talaga natin ma-please isa-isa, no. Siguro hindi alam ni Manang or hindi alam ni Insi or hindi alam ni Chang ang mga pinagagawa natin. Siguro bagong followers lang natin noon yung nagsasabi, no. Well, anyway, yes, hayaan na natin ang mga taong ganon because sa mundo kasi may mga tao talagang mapanghusga. Hindi natin maano yan. So, yeah. Snellin Sestorias Rimondo, paano po magbenta ng code sa wifi? Yung ano, Dai, yung tawag dun, yung sila si Happy Ant TV, si Show, sila yung mag-generate ng code. So, meron silang ipinoprogram doon sa computer. Tapos,
tinuruan nila akong mag-program ng code kasi meron silang mga pindot-pindot, pero ayaw kong matuto kasi nga alam ko naman talaga na lang sila, si Happy Ann TV nandyan lang sila sa, para sa akin, because si Happy Ann TV at si Shu para na din silang family sa akin. They're just like a family to me. They support all my advocacy and thank you so much. Yun nga, guy. So, yes, so maraming salamat sa inyong lahat. Yes, before I end this live, maraming salamat because kayo po ang dahilan kung bakit meron tayong ganito, kasi sa mga views ninyo, sa panonood ninyo, yes, sa mga panonood ninyo, ay lahat, hindi lang po kami, lahat po ng mga nag-YouTube, lahat po ng nagsisimulang mag-vlog, or lahat po ng content creator na nag-monetize na, hindi po magkakasahod kung wala po kayo. Kasi kayo po ang dahilan kung bakit meron kaming tinatanggap na sahod buwan-buwan. At yun ang masasabi ko, hindi ako magsawang magpapasalamat sa inyong lahat. Kasi kayo po ang naglalagay sa kinatatayuan namin ngayon. Yeah. Utang namin sa inyong lahat. Kaya as much as possible, ayan, i-update namin kayo kung ano na po yung mga kaganapan dito. Mapa maganda man or mapa good or bad man, i-update namin kayo para ma-update kayo na ay ganun pala. At syempre kailangan natin magiging transparent. So once again po, maraming salamat sa inyong lahat, because of you, lahat ng YouTuber sa buong mundo, mapa-Pilipino man, mapa-Amerikano, kahit anong lahi, ang mga tao ang dahilan kung bakit may tinatanggap po kaming sahod buwan-buwan. Kasi sa pamamagitan ng mga views ninyo, manunood kayo sa mga videos namin, may papasok na mga ads. At yung mga ads na yon, nang dahil na rin sa panunood ninyo, yung mga iba dyan, if papasok yung ads, mag-purchase sila sa mga ads na yun, if gusto nila, yan po ang nagbibigay sa amin ng sahod. So ang nagbibigay sa amin ng sahod, dalawa. Yung mga ads na papasok sa mga videos namin, at saka yung mga views ninyo. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. In behalf of all the vloggers, in behalf of all the YouTubers sa buong mundo, maraming salamat sa inyo. Kasi nga, kung hindi dahil sa mga views ninyo, wala kaming sinasahod buwan-buwan. Thank you so much. Ayan, ipapakita. Before I end this live, ayan, ang view dito, ayan, kumulimlim ulit. So, ibig sabihin, the weather here, it's not stable. So, ayan, kumulimlim ulit. So, ayan, no? Teka, ipapakita ko yung kulimlim. So, ayan. Kulimlim ulit. Ayan, kulimlim. Yung plano namin ni Barbie Rider, bibisitain ko yung inay ko sa bayan. Pero iwan ko lang. Yes! And yes! So ayan, before I end this live, no, maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, pag nagva-vlog ka, kagustuhan mo yon. Walang tao na mag-alok sa'yo na, sige, mag-vlog ka, ganyan. Kasi pag inaalok ka, pag ayaw mo, wala pa rin mangyayari. Kaya, ang pagbablog po ay galing po yan sa puso natin. Yung bang gusto nating mangyari, yung gusto nating mag-vlog para po ipakita natin ang mga pangyayari sa ating buhay. Day, Delma Bagaris Lady, naanay bunga ang saging pohonday. Yes, day, daghang kayo ring saging, day. Pwede man tayo mamalit, day, para makatulong din tayo sa mga magsasaka dito. Marami ditong saging, day. Yes, maraming saging dito, day. Maglalakad tayo dyan, may mga saging dyan. At syempre, bibili natin, day, para makatulong din tayo sa mga kapwa namin magsasaka dito. So, ayan po, thank you so much, Layden. Thank you, Jessica Bandiola, Aloysius Ross L. Thank you so much sa inyong lahat. Aloysius Ross L, pa-shout out po. Hi, Aloysius yours. It's kanang syagit. Aloysius! Jingjing Marquez, Ortez Mercy, Day Charles, Naalala ko Bukid, Yas Doy, Jamit Stalaro, Turkey Avila, good morning, Don Ahmad Marie Prado, Ate Chia, patingin ng wifi. Ayan po,
for the last time, patingin ko sa inyo ha. Yan po yung ating antenna. Teka, bakit ayaw mag-ano? So, yan po yung ating antenna. Kita nyo yung antenna. So, ayan. At saka papunta dyan. Meron pong mga ganyan para nasa tuktok tayo ng bundok para hindi siya matitinag pag ang lakas kasi ng hangin dito. Ulay, nilandong lagi dahin. So yan yung, meron tayong apat na mga pool. Ito yung pool natin, ito yung center pool natin. Tapos meron tayong mga ano dyan para hindi maano, hindi mabubuwal pag may hangin. Tsaka matibay yan, napakatibay niyan. Yan. So ayan, ano ulit tawag dun? Talisik, umambun ulit. So sa mga gustong mag-inquire, sa mga gustong magpaano nito, magpakabit, ano lang kayo? Happy Ann TV. Si Happy Ann TV ang dahilan. Okay. So thank you so much guys. Stay healthy always and happy Valentine's sa ating lahat. Ang bilis ng panahon, no? Mag-ingat po tayo. God bless us all.